hapon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa sa programang AgriSenso. Kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Powerzo Plus. Po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, once again and again and again, welcome sa ating programang AgriSenso. At ito po si Clara Tita. Oo, sad to say, ako lamang po ang nag-iisa ngayon dahil hindi ko po alam kung biglang nawala po ang ating Inday Bajang sa ere. Pero okay lang po yan dahil alam kong andyan po kayo na nanonood sa ating programa via Facebook page sa ating AgriSense sa Agrikultura. Hello din po sa lahat ng ating mga listeners, sa ating mga royal listeners sa ating King's Radio across Visayas and Mindanao at sa mga nakikinig din via radio app natin na ang King's Radio app. Hello po sa inyo. Shout out po sa lahat ng mga nakikinig dyan sa Maya, Iloilo, Lambunaw, Iloilo via 90.7 King's Radio. Ganun din po dyan sa may Shaton, Negros Oriental, ang ating 102.5 King's Radio. Sa may Himalalad, Negros Oriental, 88.7 King's Radio. At dito naman po sa atin sa Mindanao, ang 102.5 Hinatuan, Surigao del Sur. At dito banda po sa may San Francisco City, Agusan del Sur, ang ating King's Radio 99.5. At dito po sa Davao Region, ang ating 93.5 King's Radio. O, diba? Kuya, bukod pala sa ating live sa Facebook page na AgriSense sa Agrikultura, tayo rin po ay mapamnunood via Ka-Farming Angat Ka Facebook page. O, diba? Ang dami nating platform para po ay ma-share namin sa inyo ang ito pong mga tips, ang ating kumbaga gabay sa ating mga livestock, tama ba? Yes, livestock o mga hog raisers natin ngayon. Okay? Kasi ang topic natin for today is usapang baboy. Usapang baboy. Lahat po ng baboy. Kakausapin natin. Opo, usapang baboy po ang ating topic for today. Courtesy po ng ating mga content creators, ng ating mga partners po dito sa AgriSenso. Mula po yan kina Magunguma TV at ganoon din po kay Dodong Villaran. So sila po ay mga certified mga hog raisers na rin, mga farmers natin dyan na patuloy po na kumbaga ay sinusulong po nila ang magandang pangangalaga po ng mga baboy sa kanila. Mga backyard racers po ito sila, pero sa dami-dami na po nila ng mga na-experience po sa pag-aalaga ng baboy, ay yun po, naisipan po nilang gumawa ng kanilang page or vlogs, 'di ba? Para po ay mas marami pa po ang makakaalam sa tamang pangangalaga ng mga baboy. So marami, 'di ba? Lahat sa atin ngayon parang gustuhin natin na magkaroon tayo ng mga sarili nating inaalaga ang hayop kasi nga kumbaga additional siya na income, lalong-lalo na doon sa mga nasa probinsya, 'di ba? Yung mga may malalapad diyan na extra or vacant lot na kumbaga sa kanilang bakura na pwede nilang paglagyan ng kanilang mga manok
o mga baboy dyan na allowed naman ha, dapat allowed din talaga yan siya sa inyong barangay. O dapat din ay meron po kayong caring and loving ng mga neighbors. Para naman ay okay lang kahit po ay mag-alaga kayo ng inyong mga baboy o iba pang mga hayop dyan. So ayan, makinig po kayo ha, and along the way if ever meron po kayong mga katanungan with regards po sa kanilang na-discuss sa atin ngayon, regarding po sa pag-aalaga ng baboy, pwede po kayong mag-comment, okay, sa ating live ngayon, sa ating AgriSense sa Agrikultura Facebook page. Mag-live, i-comment po ninyo sa ating live ngayon, dyan ha, sa Facebook. Or if ever, nakikinig ka sa ating Kings Radio, pwede po kayong mag-text sa ating 0966-8, oh yan, 0966-844-0130. Again, 0966-844-0130. Okay? So if ever wala naman kayong tanong at gusto nyo pong i-greet ko kayo live on air ngayon, walang problema. I-text nyo lamang po ako sa 0966-844-0130. Oo. So ayan, wag na natin patagalin pa. Ibibigay ko na sa inyo, ihatid ko na sa inyo ang itong mga, kumbaga ang tips na mga dapat gawin po sa pagwalay ng ating mga alagang biik sa kanilang mga, tama ba kuya? O ang tamang gawin para mailayo, para bagong walay na biik. O yan, nalito na ako sa topic natin ngayon. Oo, yan. So, makinig po kayo ha. Makinig kayo ngayon sa ihahatid sa atin na topic ni Mangunguma TV. Okay? Roll with the R. So, dito mga farmer, meron tayo ditong 1 kilo na feeds. Unti-unti natin ibibigay ito sa ating mga biik. So, yung matitira dito mga farmer ay kikiluin natin. So, tatawagan natin itong calibration process or calibration method. Kapag nilagyan pa natin yung mga farmer, yung tendency nun ay baka ma-overfeed sila at magtae at masayang mga farmer yung feeds na hindi nila makain. So kapag wala tayong timbangan mga farmer or kinikiluhan ng ating mga pagkain, so pwede tayong gumamit mga farmer ng mga ganito, no, yung mga takalan lang. Kings by the Plus Animal Feed Supplement, ang kaagapay mo sa iyong negosyo. Kikita ka na, aasenso ka pa. Hello mga farmer, good morning po sa inyo at welcome na naman sa ating panibawang video. So ang topic natin ngayon mga farmer ay tungkol sa kung gaano nga ba karami yung ating feeds na ibibigay sa ating mga biik, lalong-lalo na kapag nagwawalay tayo or kahit nasa anong stage mga farmer, at lalong-lalo na din kapag bumibili tayo ng mga biik at di pa natin alam kung paano sila alagaan, lalong-lalo na sa kanilang pagkain. So yan po yung ating pag-usapan sa video ito. So sa mga bago pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at syempre pakisama na rin yung notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago nating videos na ilalabas. By the way mga farmer, update ko muna kayo, no, dito sa ating mga biik ni Black Mama. So bali dalawa na lang mga farmer yung natitira dito kasi nga kahapon ay kinuha na yung 3 dito. So bali 5 yung natira dito mga farmer nung nakaraan. So kinuha yung 3 kahapon, so 2 na lang dito mga farmer. So bali itong 2 na ito ay naka-reserve na rin ito at sa March 8 na natin i-deliver. So itong 2 na itong mga farmer, dito natin gagawan sila ng video ngayon kung gaano ka ba karami yung kanilang mauubos na pagkain sa isang kainan at para malaman natin kung gaano ba karami yung pagkain na ibibigay natin sa buong araw nila na pagkain. So ang process nga pala natin mga farmer sa ating gagawin ngayon ay yung calibration method, no. So isa po yan na process kung paano natin malalaman kung gaano karami yung pagkain na ibibigay natin sa kanila. So ang isa sa mga problema natin mga farmer, lalong-lalo na kapag baguhan pa lang tayo sa pag-alaga ng mga baboy, ay di natin talaga alam kung gaano karami yung ating ibibigay na pagkain sa kanila. At minsan mga farmer ay sumusobra at yung mangyayari nga doon ay masayang yung mga feeds natin na bibigay sa kanila. So sobrang mahal pa naman ng feeds ngayon. At kapag kulang naman mga farmer ay syempre underfeeding naman sila. So isa pa mga farmer sa mga problema natin kapag sumobra yung pagkain nila ay syempre yung pagtatae or pagkakasakit nila mga farmer ng pagtatae kasi nga dahil sa overfeeding. So ngayon po ay ating alamin kung gaano nga ba karami yung dapat ating ibigay sa kanila base po sa kanilang mauubos. So by the way mga farmer, meron nga pala tayo ditong guide, no, sa pagkain sa kanila. So ito po yung feeding guide ng Pigrolac. Ayan, so nakalagay dito mga farmer yung stages ng bawat baboy
kung gaano karami yung pagkain na ibibigay natin sa kanila, kung ano yung feeds na papakain, at kung sa anong araw natin ito bibigay. So dito mga farmer nakalagay yung booster. So sa ika 5 to 35 days ng ating mga big simula kapanganak. At yung dami nga niya na nasa 43 days simula nung pinanganak. So dito sila tumama sa pre-starter stage, which is 36 to 60 days. At yung pagkain niya nila mga farmer dapat sa isang araw ay 500 to 700 grams sa isang biik. So ibig sabihin sa dalawang biik na ito mga farmer ay pwede sila makaubos ng 1 kilo hanggang 1.4 kilo sa isang araw. Pero ngayon mga farmer, itetest natin sila kung gaano nga ba karami yung mauubos nila sa isang kainan. At ito times natin yung mga farmer sa tatlong pakain. So dito kasi mga farmer, tatlong pakain yung ginagawa sa nila. So dito mga farmer, sa paraan na to ay malalaman natin kung ano yung tama or akma na pakain na ating bibigay sa kanila. So disclaimer na tayo mga farmer, yung gagawin natin ngayon ay base lang po sa experience, no, sa pag-aalaga ko sa aking mga baboy. Yan, so nakadepende po sa inyo kung susundin niyo yung ating estilo na ito. So kapag meron naman kayo mga farmer na mga existing na mga technique tungkol sa pag-alaga, ay pwede naman yung mga farmer na i-maintain nyo na lang. At syempre baka magkaroon pa kayo ng problema kapag binago pa rin nyo ulit. Ayan, so nakadepende po sa inyo kung susundin niyo yung ganitong estilo. So dito mga farmer, meron tayo ditong 1 kilo na feeds. Ayan, so kinilo natin dyan mga farmer yung ating bibigay ngayon. So bali ito mga farmer, yung gagawin natin dito ay unti-unti natin ibibigay ito sa ating mga biik. So yung matitira dito mga farmer ay kikiluhin natin, at para malaman natin kung gaano karami yung nauubos nila. So ayan mga farmer, nag-aantay na yung ating mga biik, no? So ito mga farmer, hindi natin agad ito bibigay lahat. So paunti-unti lang. So ating alamin lang ngayon mga farmer kung gaano lang karami yung mauubos nila. So tatawagan natin itong calibration process or calibration method, kasi nga sa process na ito ay titest natin sila. Ayan. So tip ko lang sa inyo mga farmer, kapag ginagawa nyo yung process na ito, ay yung tipong wala silang kain, para malaman talaga natin kung hanggang saan yung kain nilang ubusin. So tara mga farmer, bigay natin. So paunti-unti lamang mga farmer, wag nating biglain, kasi nga baka hindi nila maubos at masayang lang. So yung matitira dito mga farmer, kikiluhin natin, at ima-minus natin doon kung gaano kadami yung naibigay natin sa kanila. At i-multiply natin yung mga farmer kung ilang beses tayo magpakain. At yun na yung susundin natin kapag nagpapakain tayo. So yung mga farmer, kumakain sila. So tip number 2 mga farmer, so mas maganda kapag dry feeding yung gagawin natin na pag-calibrate sa kanila. Kasi nga kapag wet feeding mga farmer ay di natin malalaman yon, kasi nga biglaan na mauubos agad yung pagkain nila. So yung ginagawa ko dito mga farmer, kapag nagka-calibrate ako or nagte-test ako ng kanilang tamang pagkain, ay dry feeding. At kahit na mag-wet feeding ako mga farmer, ay yun na rin yung susundin ko. So itong ginagawa natin na to mga farmer, yung purpose po nito ay para maiwasan natin yung overfeeding, no? So kapag mag-overfeeding yung ating mga biik mga farmer, ayan po yung magiging rason kung bakit nagtatai sila. At syempre, kapag hindi nila ubos mga farmer yung kanilang pagkain, ay talagang masayang po yan, kasi nga aapak-apakan nila yan. So yung gagawin natin ay antayin natin na maubos yan. Kapag naubos nila at gusto pa nilang kumain, so bibigyan natin sila mga farmer ng paunti-unti. Yan, so sa proseso po na yan ay maiwasan din natin yung pagka-underfeeding nila or kakulangan sa pagkain nila. So yung mga farmer, kumakain pa rin sila, no? So ang inaantay natin ngayon mga farmer, so kapag uminom sila ng tubig, yan, so sigurado na po yan mga farmer na busog na po sila yan. So kapag bumalik sila sa pagkain, sigurado po tayo na kukunti na lang yung kakainin nila, kasi nga busog na sila. So ngayon mga farmer, habang inaantay natin yung mga biik natin na matapos silang kumain at para uminom na sila ng tubig, so mag-prepare tayo mga farmer ng kanilang painuming tubig, no? Syempre maglalagay pa rin tayo mga farmer ng ating King's Vita Plus na feed supplement sa kanilang tubig. Yan, so ito mga farmer yung isa sa mga sekreto kung bakit magaganda yung katawan ng ating mga biik at malayo sila sa sakit. Yan, so hindi sila kararas mga farmer ng pagtatae.
Yan po yung isa sa mga benefit na nakuha ko dito sa paggamit ng yan. So King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So yung lalagay natin dito mga farmer ay isang kutsara sa 4 litrong tubig. So kapag sa pagkain naman ay isang kutsarang King's Vita Plus 3 kilong feeds. Yun po yung kanyang ratio. So ang kagandahan kasi dito mga farmer sa King's Vita Plus ay wala siyang overdose, no? So kung gusto niyo damihan yung paglalagay sa kanilang pagkain or sa kanilang rasyon ay wala namang problema. Basta yung pinaka-standard lang ay isang kutsara sa 4 litrong tubig tsaka isang kutsara sa 3 kilong feeds. So yun lang po yung pinaka-minimum niya or pinaka-standard na paggamit nito. So tara mga farmer, ilagay natin sa kanilang piglet drinker. So okay mga farmer, naubos nila yung nauna natin binigay, no? At naghahanap pa sila. So bigyan ulit natin sila. So ganyan lang. So meron pa tayo dito mga farmer na natitira, madami pa. So hanggat kumakain sila mga farmer, bigyan natin. So makita naman natin yan mamaya mga farmer kapag nawawalan sila ng ganang kumain. Yan po yung hudyat natin na titigil natin yung pagbibigay sa kanila. So yung mga farmer, kumakain pa rin sila, no? So wala pang 10 minutes. So minsan kasi mga farmer, yung pinakamataas nila na pagkain ay umabot yan ng 10 to 15 minutes. So ngayon po ay kumakain pa rin sila. So tungkol naman dito mga farmer sa feeding guide, no, ng mga feeds. So pwede naman natin yung mga farmer na sundin. Kaya lang yung problema nga ay meron tayong mga biik mga farmer na malalakas kumain. Meron tayong mga biik na mahinang kumain. So sa akin mga farmer, sa personal na experience ko, sa personal na perspective ko, ay mas maganda mga farmer na i-calibrate natin sila or i-test natin sila kung hanggang saan yung makain nilang kainin, kung gano'n nga ba karami at kung ano yung akma at tamang pagkain na ibibigay natin sa kanila. So dito mga farmer, yung target natin dito ay 500 to 700 grams, no? So i-times 2 natin po yan. So nasa 1 kilo hanggang 1.4 kilo yung sa isang araw nila. So kapag ito mga farmer, dinivide natin dito sa 3. So 3 pakain. So yung kada pakain nila po mga farmer ay maabot ng 250 to 450 grams sa isang pakain sa bawat biik. Ayan. So mamaya mga farmer, malalaman natin kung gaano karami yung maubos nila sa isang pakain. So yung mga farmer, kumakain pa rin sila, pero paunti-unti na lang. So abangan natin kapag tumigil na sila, kasi nga kapag nilagyan pa natin yung mga farmer, yung tendency nun, yan. So mga farmer, kung nakikita natin, umiinom na sila ng tubig at di na nila naubos yung kanilang pagkain. So ibig sabihin ng mga farmer ay busog na sila. Okay, so ngayon po ay kikiluhin na natin or titimbangin na natin yung natira na feeds na 1 kilo na ating sinukat kanina or tinimbang. So ngayon mga farmer, ayan, so tapos na kumain yung ating mga biik, no? So meron doon na konti na natitira, pero okay lang yan kasi nga babalikan pa naman nila yan. So at least mga farmer ay di tayo sumobra ng madami. So ngayon po ay titimbangin na natin yung natitira dito mga farmer. So kanina nga ay 1 kilo ito yung ating nilagay dito. So 1 kilo and 0.35 grams. Yun. So tara mga farmer, lagay natin dito sa ating digital na weighing scale. So ayan po, nasa 600. Ayan. So ibig sabihin mga farmer, nasa 400 yung naubos nila. 400 grams. Yan. So 400 grams yung naubos nila sa dalawang biik natin. So ibig sabihin, tag 200 grams yung kada biik na kaya nilang ubusin na pakain sa bawat rasyon na ating ibibigay sa kanila. So ngayon mga farmer, na nalaman na natin kung gaano karami yung maubos nila sa bawat pakain nila. So yung ginagawa ko kasi dito mga farmer ay 3 beses ang magpakain. So ibig sabihin yung 400 grams na yon, ita-times natin yung sa 3, which is yung lalabas nga doon ay nasa 1.2 kilograms. Yun. So yun yung naubos nila sa isang araw. Yan sa dalawang biik natin. So kapag dinivide natin yung mga farmers sa dalawang biik, kasi nga dalawang biik yung meron tayo dito na natitira. So nasa 600 grams yung
nauubos ng bawat biik natin sa kanilang pagkain sa bawat araw. So ito nga mga farmer yung ating feeding guide, no? So kung makikita natin dito sa pre-starter na column, yan, so 36 to 60 days. So yung naubos na dito mga farmer ng ating bawat biik ay nasa 500 to 700 grams bawat araw. So kada biik po yan. So kanina mga farmer ay sa pag-calibrate natin, so yung naubos nga ng bawat biik natin dito ay nasa 600 grams. So hindi po nagkakalayo yung ating ginawang calibration dito sa feeding guide ng Pigrolac. So kapag wala tayong timbangan mga farmer or kinikiluhan ng ating mga pagkain, so pwede tayong gumamit mga farmer ng mga ganito, no, yung mga takalan lang. Yan, so yun pa rin yung gagawin natin, paunti-unti yung pagbigay natin. So kapag ilang takal yung maubos nila mga farmer, yun na po yung susundin natin sa kada pagkain nila. Yun, so ito yung gamit ko dati mga farmer nung wala pa akong timbangan. So takal-takal lang. So kung ilang takal yung maubos nila, yun yung papakain natin sa kanila. So yung mga farmer, ganun lang po kasimple yung ginagawa natin dito para malaman natin kung gaano nga ba karami na feeds yung ating bibigay sa ating mga biik. So ang ginagawa ko naman dito mga farmer na proseso ay every week. So every week po ako nagka-calibrate sa kanila or tinetest ko sila. Kasi nga every week mga farmer ay nagbabago rin yung kanilang pagkain or ganang kumain. So kailangan mga farmer na i-calibrate natin yun weekly para hindi sila ma-underfeeding or ma-overfeeding. Yung saktong pagkain lamang po yung bibigyan natin sa kanila. At take to din mga farmer, pwede rin natin itong gawin dun sa mga biik na marunong kumain, no? Lalong-lalo kapag naturuan natin sila ng maaga, kapag sa 10 days sila. So ito rin po yung gawin natin. So wag tayong magbibigay basta-basta ng feed sa kanila na di natin alam kung gaano karami yung dapat nilang maubos na pagkain sa isang araw. At kahit sa fatteners mga farmer, ganito rin yung ginagawa ko. So kapag gusto ko malaman kung gaano karami yung kanilang pagkain, so ito lang po yung ginagawa ko. At kapag sa wet feeding naman, ito rin po yung naging basihan ko kung gaano karami yung feeds na bibigay natin. At hinaluan ko lang ng tubig. Yan, so yun po yung proseso ko dito. So ay mga farmer, no, kung makita natin, konting-konti yung natitira dito sa kanilang pagkain. So sa panahon ngayon mga farmer, bawal tayo magsayang ng mga feeds kasi nga sobrang mahal. So kapag hindi nyo alam kung gaano karami yung feeds na maubos ng inyong mga biik, so ganito po gawin nyo para maiwasan natin yung pagkasayang ng mga feeds at maiwasan din natin yung kanilang pagkakasakit, lalong-lalo na kapag na-overfeed natin sila, ay for sure yan mga farmer, magtatae po yung ating mga biik. So eto po mga farmer, yung patunay natin dyan, no, na hindi nagkaroon ng pagtatae yung ating mga biik. So kitang-kita nyo naman yung kanilang mga dumi. So bilog na bilog po yan, walang signs ng pagtatae. So ito lang po yung ginagawa ko dito, na kinakailangan na sakto lamang po yung ating gagawing pakain sa kanila para maiwasan natin yung mga ganyan. So yung mga farmer, oh, yan. Sobrang laki na. So wala nang lugi dyan mga farmer yung mga bibili sa atin ng mga biik, kasi nga nasa 2.5 lang din naman yung benta natin dito ng mga upgraded na native. So sa mga bago pa lang dito sa channel, no, baka isipin nyo na hybrid yon. So hindi po yun hybrid, bali upgraded native. So ito po yung kanilang nanay. Yan, so si Black Mama. Yan, so native yan mga farmer. Yun. So mga farmer, bago natin tapusin yung ating video ngayon ay kanina nga mga farmer, bumili ako ng mga itlog. So update muna tayo sa ating mga manok. Ayan, so bumili ako ng itlog mga farmer ng mga heritage. Yan, so hindi po ito sa Save More na bili mga farmer. Bali ito lang po yung pinaglagyan ng ating seller. So dati kong kabatchmate mga farmer nung high school ako. So shoutout nga pala kay Sir Mark Lester Natal. Yan, so nag-alaga rin siya mga farmer ng mga heritage chicken. So parang nainganyo mga farmer na magparami ng heritage chicken kasi nga yung mga manok ko dito ay mga upgraded lang po. So yung tandang lang po natin yung Rhode Island Red, tsaka yung mga inahin natin ay puro native. So naisipan ko mga farmer na bumili sa kanya ng mga itlog ng heritage at palilim naman natin mga farmer sa ating mga native na mga
inahin kasi nga meron tayong mga inahin doon na 3 piraso. Ngunit ay konti lamang yung kanilang mga itlog. So papalitan natin mga farmer ng heritage chicken. Tara. So ay mga farmer, yung mga itlog natin. So balot na balot ng papel. Yan, so secured na secured. So shoutout ulit kay Sir Mark Lester Natal. Yan, so napakamura lang yung bigay na sa ating mga farmer. Nasa 15 pesos bawat isa ng mga itlog nito. So sa ibang seller mga farmer, umaabot na ito ng 25 to 30 pesos bawat isa. So itong binili natin mga farmer, nasa 15 piraso din. So ito yung mga itlog ng Black Australorp tsaka Rhode Island Red. Then yung BPR or Barred Plymouth Rock na heritage chicken. So tara mga farmer, lagay natin sila sa ating mga inahin na naglilimlim. So yung mga farmer, meron tayo ulit ditong 3 inahin na naglilimlim, no? Yan, so ito mga farmer, yung nauna natin. Ito yung 2 bago. At ito mga heritage na itlog mga farmer ay dito natin lalagay sa isang inahin lamang. So let's go. So ito naman farmer, na ilagay na natin yung mga itlog ng heritage dito sa manok na ito. Yan, so ito yung kagandahan mga farmer kapag meron tayong native. Kasi nga broody sila, ibig sabihin ay naglilimlim sila. So sa kanila natin mga farmer, palilimliman yung mga heritage na itlog para mapisa. So dito mga farmer, meron dito, so bali total na ng 15 din yung itlog nito kasi nga nilagay ko dito mga farmer yung ibang itlog, tsaka ito yung dito galing kanina na 8 piraso. Yan, so dito ko nilalagay sa isang inahin. Yan. So yung mga farmer, kapag dumami na yung mga breeders natin dito, kasi nga yung target natin dito ay makaabot tayo ng 100 heads ng mga breeders natin. At mag 80 pieces yung mga babae natin or inahin, tsaka kahit mag 10 lang yung mga tandang natin ay okay na tayo doon. So yung binabala ko dito mga farmer, kapag dumami na at kapag nangitlog na sila lahat, ay bibili tayo mga farmer ng incubator. Yan, so bala ko rin mga farmer na mag-produce ng maraming mga sisiyo kasi nga gusto ko rin na pasukin yung pagiging breeders, no, or magbebenta tayo ng mga sisiyo or mga fertile na eggs dito sa ating mga kakilala na gustong mag-alaga ng mga manok. Yun. So update tayo mga farmers, mga sisiyo namin dito, no. So ito yung siyam na huli nating napisa. Saka ito yung 15 na piraso. Yan, so nasa ano na yun mga farmer, nasa 1 linggo na rin sila. Yung mga 15 pieces na upgraded na native natin. So dito rin mga farmer yung nasa 16 natin na piraso, no. Yan. So ang lalaki nito mga farmer, oh. Yan. Wala pang 1 month yung mga sisiyo na ito. So bali upgraded native, crossbreed sa Rhode Island Red. At dito rin mga farmer yung 10 natin na nasa 1 buwan mahigit. Yan, so malalaki na rin. So balak ito mga farmer, i-transfer sila sa grower house natin para mas lalo silang bilis lumaki. Yun. So yung mga farmer, dumarami na rin. Yan yung ating mga Shamu na may lahing asil. Tapos yung iba nating mga breeders. So ito namang isa na ito mga farmer. Ito yung mga first na produce natin na upgraded na native. Yan, o. So medyo malaki yan mga farmer. Lalaki. Yun. So yun yung tatay nila. Yung mga Shamu natin mga farmer na may lahing asil. So ay mga farmer, maraming salamat sa panonood. At sana po ay may nakuha na naman kayong idea sa ating videos na ginawa. So sabi ko nga po ay nasa sa inyo na po kung susundin nyo yung ating estilo kung paano magpakain ng ating mga biik. At yung purpose nga natin doon ay para maiwasan natin yung pagkasayang ng mga feeds kapag hindi naubos yung pakain na binibigay natin. At ganoon din naman yung kakulangan sa pakain kapag hindi natin alam kung gaano karami yung bibigay natin sa kanila. So bago tayo magtapos mga farmer, ay shoutout muna tayo sa ating mga solid na subscribers, solid na supporters na laging nag-aabang, at syempre sa lahat ng mga OFW na laging na-inspire sa ating mga ginagawa rito. So yung mga farmer, shoutout tayo kay Ma'am Jennifer Baga. Yan, so sa avid na supporters natin yan.
Ganon din kay Ma'am Jennifer Bacanay at sa kanilang Bacanay's Mini Farm. Yun, so natutuwa tayo at meron ng tubo yung kanilang mga Madrid de Agua na binili sa atin. So sa mga gustong bumili mga farmer, ay wala pa tayong available sa ngayon. Pero update ako sa inyo kapag ka meron na. Yan, so sa ngayon po kasi naubos yung mga sanga natin at wala pa tayong maipapadala. Yun, so nagpapatuloy pa rin tayo na nagtatanim dito ng marami. Yun, so shout out din kay Sir Rodrigo Esplana, kay Sir John Gallardo at sa Gallardo family. Ganoon din kay Ma'am Emilia Ocampo watching from Bicol. At syempre kay Sir Eddie and Luisa Mauricio sa Dinalungan Aurora. Kay Sir Efren Biato. Ganoon din kay Sir Efren Perez. Shout out po sa inyo. Kay Sir Roderick Ramores. Kay Suesha Bem Sanchez. Kay Ma'am Josephine Namok at kay Sir Choi Tumabiao. Ganoon din kay Sir Melvin Agonia. Kay Eleanor P. Laurel. Shout out din kay Ma'am Christine Rafael. Kay Sir Macdo Allen. Kay Sir Margin Calope and family, kay Sir Ariel Duran ng Antique, kay Mami Tessie Anyover, kay Ma'am Amelia Ranle, at syempre kay Ma'am Arlene Virana. So yung mga farmer, pabisita rin ako at pasubscribe sa mga YouTube channel nila, Ate Adelaida Channel, Calbucob Garcia, ganoon din kay Sir Agribel's Vlog, kay Tinigban Farm TV, Madiskarting si Turing, Mr. J Channel, Sir Frederick Vlog, Talintong Dodong, kay Sest Farm or SESST Farm, at syempre kay Ka-Farmers TV na kung saan ay nag-comment siya sa ating mga farmer na kung pwede daw ay bagal-bagalan natin yung padala natin kasi nga parang hinahabol tayo. So eto na yun mga farmer. Yan, so maraming salamat sa iyong suggestion at syempre mabuhay pa tayong mga farmers. So mga farmer, maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga gusto mong shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay pa-subscribe na rin po para lagi po kayo updated sa mga bago nating videos, mga tips and tutorials at pang mga farming ideas na kung saan ay pwede yung pagkakitaan. So hanggang sa muli mga farmer, happy farming! Oh, sabi ko nga, naka-mute tayo. Oh, ayan. Happy farming, Mangunguma TV at sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon, happy farming. So ayan ha, iba't ibang ano yun siya, may prinisenta sa atin si Mangunguma TV na feeding guide. So I'm sure, ngayon ko lang din nalaman na pag na-overfeed pala yung biik natin, yun din ang isa sa mga reasons na nagtatae sila. So ayun pala, kasi maraming mga nagtatanong sa page natin na ano po daw ang bakit daw nagtatae yung kanilang mga biik. So isa sa mga alam kasi natin na reason na nagtatae yung biik is, for example, ay expose sila masyado sa malamig na temperatura, yung basa, yung kanilang kulungan, isa din yon. Stress, isa din yon. At saka yun din pala, overfeeding. So nakakapag din pala siya cause ng pagtatae ng ating mga biik. So, ayan, alam niyo na po ha kung ano yung mga dapat gawin. So, kailangan po ay siguraduhin natin na yung ating tama po yung sinusunod natin na pagpapakain at pagkain doon sa ating mga alagang biik. And of course, pwedeng-pwede din po na lagyan natin o ihalo natin sa kanilang pagkain ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So mula po sa usapin baboy, of course, another usaping baboy na naman yung ating pag-uusapan ngayon, courtesy of Dodong Villaran. So kanina, yung tamang pagkain sa mga bagong walay na biik. Ngayon naman ay dito tayo pumunta sa problema ngayon sa ating mga hog raisers. So alam niyo na ba kung ano yung mga ano yung isa sa mga problema na kinakaharap ngayon ng ating mga hog raisers? Ito pa yung sakit na until now hindi pa masyadong declared or wala pang formal na announcement or sabihin natin na wala pa talagang bakuna kontra African swine fever. So marami pong mga hog raisers natin ngayon na ganun po yung dilemma, ganun po yung problema. Paano ba maiwasan or paano ba magamot ang African swine fever? So ito, i-discuss sa atin ngayon ni Dodong Villaran kung ano-ano po ang kasaysayan nito, meron bang iba't ibang uri ng ASF, kasaysayan nito, ano ang sanhi nito, at paano natin maiwasan ang African swine fever. So I guess, ready na ang ating VTR. Roll! Magandang araw po mga viewers. Sa video na ito, akin pong isi-share sa inyo ang buod ng ASF virus. Ang kasaysayan nito kung saang lugar nagmula, mga uri ng ASF, mga sanhi nito, sintomas, mga salig sa panganib at pag-iwas sa ASF. King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
Isang mapagpala at magandang umaga po sa ating lahat mga viewers. Ang sabi po ni kabayang Lady Eve in Bisaya, asa ka nakakuha og source nga gikan sa lamaw, naggikan ang ASF. Pwede mangayo link sa video or article nga nagtakol anang bahina. Ibig pong sabihin mga pure Tagalog dyan ng mga kababayan ko, i-translate ko po sa Tagalog. Saan daw tayo nakakakuha ng source or yung pinanggalingan na ang ASF ay nanggagaling sa yung lamaw, ibig sabihin lamaw yung damog, ibig sabihin yung mga broken foods, no? Na pinanggalingan ng ASF virus. Okay, pwede daw ba siya manghingi ng link sa video or article para po malaman natin yung talagang katotohanan, no? Sa mga kababayan ko po na mga baguhan pa lang, gusto ko pong sabihin na makinig at manood kayo dito sa simpleng video na ito. Pinakamahalagang sasabihin ko po ay disclaimer ko muna ito. Ang akin pong i-share sa inyo na munting information ngayon dito sa video na ito ay nanggagaling lamang po sa aking munting pagsasaliksik. Yan po ang katotohanan. So, direct to the point tayo. Let's start now. Una po, itong African Swine Fever. Ang buod nito, ang African Swine Fever ay isang karamdaman na nakukuha ng mga baboy. Ito ay nakamamatay para sa mga alagang baboy at mabilis ito makahawa. Ngunit sa ngayon, ang sakit na ito ay walang epekto o hindi nakahahawa sa mga tao. Ang ASF virus ay unang naiulat noong taong 1910 sa bansang Kenya at ito ay kalaunang kumalat na sa iba pang mga bahagi ng mundo. Naiulat ang unang kaso ng African Swine Fever sa Pilipinas noong taong 2019. Ang iba-ibang anyo ng African Swine Fever ay ang pirakyot, akyot, subakyot at chronic. So meron palang 4 na uri guys ang virus na ito. Sa mga ito, pinakamabilis makapatay ng baboy ang akyot na anyo ng African Swine Fever. Maraming sanhi ng African Swine Fever tulad ng pagpapakain ng kontaminadong pagkain sa mga alagang baboy, mga kagat ng kutong may dala ng virus, maging ang pag-angkat ng mga baboy galing po sa mga bansa o sa mga lugar na merong ASF virus na kaso doon sa kanila. Ang mga madalas na sintomas ng African Swine Fever sa mga baboy ay pagkakaroon ng number 1, lagnat, pagkawala ng ganang kumain, pagsusugat, pagdudumi, at iba pang mga masamang karamdaman sa baboy. Sa ngayon po, wala pang natutuklasan na gamot o lunas para mapagaling ang baboy na may African Swine Fever. Kapag may kumpirmadong kaso ng sakit na ito, ay dapat mapatay at mailibing kaagad ang mga baboy na apektado upang hindi na sila makahawa pa. Para makaiwas ang mga alagang baboy sa African Swine Fever, mahalaga po na sumunod sa mga batas at regulasyon sa pag-aalaga at pag-angkat nito. Kasaysayan ng African Swine Fever virus.
Ang ASF virus ay natuklasan ni R. Eustace Montgomery sa Kenya, na isang bansa sa kontinenteng Africa noong June 1910. Ito ay pinag-aralan ni Montgomery hanggang sa taong 1917 at ang resulta ng kanyang mga pag-aaral ukol dito ay nailathala noong taong 1921. Ang sakit na ito na nagka-aapekto lamang sa mga biik at baboy ay nanatili lamang sa Africa hanggang 1957 kung kailan ito rin ay naiulat sa Lisbon, Portugal. Yan po mga kababayan. Ang isa namang outbreak o biglaang pagkalat nito ay naiulat sa nasabing bansa noong 1960. Ang sakit ay nanatili sa Portugal at Espanya ng higit sa 2 dekada hanggang 1995. Kung kailan nagawan ng paraan ng dalawang nasabing bansa ang pagkaubos ng mga baboy na apektado ng ASF virus. Sumunod po, kumalat ang ASF virus sa mga bansang Belhika, Pransya, at iba pang mga bansa sa Europa noong mga 1980. Ayan po. Noong taong 2007, ang ASF virus ay muling nanumbalik sa kontinenta ng Europa kung saan ito ay kumalat sa maraming mga bansa. Naiulat naman na nagkaroon na ng ASF virus sa mga bansang Romania, China at Bulgaria noong 2018. At nagkaroon na rin ng ASF virus sa Pilipinas, Vietnam at South Korea sa taong 2019. Ayan po. Mga uri ng ASF. Ang isang baboy ay maaaring magkaroon ng isa sa 4 na uri ng African swine fever na nanggagaling sa 22 na uri ng virus nito. Narito ang 4 na uri ng African swine fever na maaaring makuha ng mga baboy. Number 1, ang tinatawag nating Pirakyot. Ito ang tawag sa uri ng ASF kapag ang baboy ay mayroong mataas na lagnat at pagkawala ng ganang kumain. Sa mga kasong ganito, madalas na walang nakikitang ibang mga sintomas, subalit maaaring makapatay ito ng baboy sa loob lamang ng 1 araw hanggang 3 na araw. Okay, number 2, acute. Ang uri ng ASF na ito ay maaaring makapatay ng baboy sa loob ng 6 hanggang 20 days. Malalaman na ang baboy ay mayroong acute form ng African swine fever kapag ito ay may mataas na lagnat, pagkawala ng ganang kumain, pamumula ng balat, pagsusuka, at pagdudumi. Ang kabuoang porsyento ng mga namamatay sa anyong ito ay maaaring umabot ng 100%. Yung pangatlo guys ay tinatawag na subacute. Ang uring ito ay nanggagaling sa mga mas mahinang uri ng ASF virus. Mas matagal lumabas ang mga sintomas tulad ng pagkabawas ng timbang, lagnat,
na taas-baba, kahirapan sa paghinga, at pagkatamlay. Ang kabuoang porsyento ng mga namamatay sa mga anyong ito ay mas mababa, ngunit naglalaro ito sa 30 hanggang 70%. Ang pang-apat naman po ay ang chronic. Ang chronic na uri ng ASF ay ang maituturing na pinakamatagal magpakita ng sintomas dahil lumalabas lamang ang mga ito sa loob ng 2 hanggang 15 buwan. Ang mga sintomas nito ay ang pagkabawas ng timbang, lagnat, chronic skin ulcer, at arthritis. Ang uri na ito ay ang may pinakamababang posibilidad ng pagkamatay. Ayan po mga viewers, ganun pala yon. Mga sanhi ng ASF. Maaaring magkaroon ng impeksyon ang mga kawan ng alagang baboy sa mga sumusunod na paraan. Number 1, pagpapakain ng kontaminadong pagkain sa mga alagang baboy. Yan po ang number 1. Ito ay dahil ang ASF virus ay maaaring makuha ng baboy sa pagkain. Okay, take note beginners ha, pakinggan po natin. Number 2, mga kagat ng mga garapata, kuto at langaw. Maaaring magdala ng ASF virus ang mga nasabing piste or mga insekto niyan, at ito ay pwedeng maipasa sa mga malusog na baboy. Ang pangatlo, pagbabakuna gamit ang kontaminadong syringe. Maaari rin maipasa or may transfer, may lipat ang virus kung ang syringe o hiringilyang ginamit ay galing sa baboy na merong sakit. Pang-apat po, paggamit ng mga kontaminadong aparato tulad ng gunting, lagari, sipit at iba pa. Posibleng makahawa ng ASF kapag ang baboy ay inoperahan gamit ang mga kontaminadong aparatos galing sa baboy na mayroong sakit na ganito. Ang panglima, pagsali ng mga nahawaang baboy sa kawan. Ang ASF virus ay maaaring maipasa ng may sakit na baboy sa pamamagitan ng ihi, dumi, at suka. Ayan po mga kababayan, yung tinatawag nating mga sanhi ng African Swine Fever. Ngayon naman, proceed tayo sa tinatawag nating the word symptoms, yung symptoms ng ASF. Ang mga sintomas ng African Swine Fever ay malapit sa tinatawag na classical swine fever, at ang dalawa ay napag-iiba lamang sa uri virus na nagdudulot ng mga ito. Ang mga sintomas na kadalasang nakikita sa mga baboy ay ang mga sumusunod. Number 1, mataas na lagnat. Number 2, pamumula at pagsusugat ng balat. Number 3, pagkawala ng ganang kumain. Number 4, pagkahina ng katawan o pagkalamya, yung katamlayan. Ang sumunod na panglima ay pagdudumi. Pang-anim, pagsusuka. Pang-pito, pag-uubo. At ang pangwalo, kahirapan sa paghinga ng baboy. Yan po, viewers, ang mga sintomas ng ASF dyan sa ating mga baboy. Okay, proceed tayo sa mga salik sa panganib. Ang African Swine Fever ay walang panganib na
na ibibigay sa mga tao. Take note po mga viewers ha. Ang African Swine Fever daw ay walang panganib na naibibigay sa mga tao. Ito ay nakukuha lamang ng mga baboy. Maaaring mahawaan ang mga malulusog na biik o baboy kapag nailapit sila sa ibang mga baboy o tao na nanggaling sa mga lugar na apektado ng ASF virus. Okay. So, ang salitang pag-iwas, no? Pag-iwas. Wala ring bakuna para sa African Swine Fever na maaaring maibigay sa mga baboy. Dahil dito, ang pag-iwas ay nakasalalay sa mga sumusunod na paraan. Okay, number 1 tayo guys dito sa salitang pag-iwas ng ASF. Pag-iwas ng pagpapakain ng mga tira-tira o basurang pagkain sa mga baboy. Ulitin ko po viewers para malinaw sa atin no, na hindi pa tayo masyadong busog sa mga ganitong information. No? Kahit hindi tayo bihasa pero sikapin nating magkaroon tayo ng munting idea. Una sa lahat, pag-iwas ng pagpapakain ng mga tira-tira o sobrang pagkain o basurang pagkain sa mga baboy. Alalahanin na maaaring maipasa sa pamamagitan ng kontaminadong pagkain ang ASF. Number 2, kung may mga tirang pagkain ng baboy, itapon ang mga ito kaagad. Maaari itong makaakit ng mga baboy ramo na nagdadala ng ASF virus. Sumunod, pagsunod sa mga batas na tungkol sa tamang pag-aalaga ng mga baboy. Ang pagsunod sa mga alituntunin ay mahalaga para maiwasan ang mga sakit na nakaaapekto sa mga baboy. Kasama na po ang tinatawag nating African Swine Fever. Sumunod, pagbigay ng mga tamang gamit sa mga tauhan o bisita sa bukid o sa lugar ng babuyan. Mahalaga ito upang sila ay mainam na makapag-sanitize ng kanilang mga kamay at mga aparatos. Sumunod, pagtiyak na ang mga baboy ramo o mga baboy, ibang mga hayop at materyales na maaaring kontaminado ay hindi mailipat o mailapat sa mga alagang baboy. Ang mga kontaminadong bagay o hayop ay maaaring makahahawa ng ASF virus sa mga alagang baboy. Okay, sumunod, pagpapanatili na makabago ang kaalaman tungkol sa African Swine Fever. Mahalaga po na magbasa tayo, makinig at manood ng mga balita para magiging alerto sa anumang mga ulat na kailangang malaman ukol sa sakit na iyan. So yan po mga kababayan, dito po sa video na ito, binabahagi ko lang po ang mga impormasyon na ito. No, ulitin ko lang sa disclaimer kanina, ito po ay nanggagaling sa aking munting pagsaliksik. Nang sa ganun po, ang lahat kong supporters, alam ko na maraming bihasa dyan, mga experts. Sumasaludo po ako sa inyo mga experts. Sa mga viewers ko na inaalayan ko ng taos pusong mga ganitong klaseng idea para po magkaroon tayo ng alerto. Alam po din natin na hindi po biro ang sakit na ito, yung virus na ito. Biglang mamamatay ang baboy, kawawa naman. So ito lamang ay isa sa mga salitang pagbabahagi ni Dodong Villaran. Alay ko po sa mga hindi pa ho nakakaalam. So ganito pala guys, no, napakadelikado. So mga kababayan, sana po meron kayong napulot na munting kaalaman mula po kay Dodong Villaran na nagmula rin po sa aking munting pagsaliksik. No, inaamin ko po yan, hindi po ito nanggagaling sa akin dahil ako po ay isa lamang ordinaryong tao na nag-alaga ng baboy, hindi po expert, hindi po bihasa, ngunit sa pamamagitan po ng ating munting pagsaliksik, ako po ay
nag-alay ng ganitong klaseng topic ngayon para lang po magkaroon man lang tayo ng munting kaalaman. Thank you so much for watching this video. Sa mga hindi pa ho dyan nakapag-subscribe, subscribe ka na po and click also the bell ring, yung all na yan, upang ma-update ka po o ma-notify ka every time po na meron tayong mga upcoming videos dito po sa Simple Show ni Dodong sa pag-alaga ng baboy. God bless po guys sa ating lahat. Salamat sa iyo, Diyos naming Ama. Ayan. Ayan. Wait lang. Ayan, nagbabalik po ang ating programa ang AgriSenso kasama si Clara Tita. At narinig niyo po kanina, punong-puno po tayo sa mga impormasyon, punong-puno po tayo sa mga knowledge ha, mula po doon sa mga dapat nating ibigay na pagkain sa ating mga alagang baboy, sa ating mga alagang biik, yung mga bagong walay na biik, di ba? And of course, nabigyan din kayo ng tips, ng idea, ng knowledge po kung saan po talaga nagmula ang African Swine Fever na hanggang ngayon ay tinutukoy pa rin ng ating gobyerno na kung ano ba yung pwede nating gawin, na meron bang bakuna or I'm sure meron ng bakuna pero hindi pa yan siya totally na ma-dispose or hindi pa siya aprobado na safe siya gamitin. Like ganon, ang going pa ang study po ng ating if ever meron pong vaccine ng ating African Swine Fever. So, for more tips po and information and inspiring stories po sa ating mga para sa ating mga magsasaka, i-like niyo lamang po or i-follow po ang Facebook page ng ating mga content creators, mga ating mga agri-partners, si Mangunguma TV, ganun din po si Dodong Villaran sa kanilang Facebook page at YouTube channel. Okay, so thank you so much po sa lahat ng mga nanonood sa ating AgriSenso at sa lahat po na nakikinig sa ating AgriSenso. Next week po ay meron na po tayong bagong time slot. Next week hopefully ay ma-implement natin ang ating time by 12:15 po. Magsisimula po ang ating AgriSenso. And para po ay masundan po natin ang program ni DJ Maxine at ang ating bagong DJ, meron po tayong i-introduce na bagong DJ. Next week po yan ha, para sa ating King's Afternoon Delight, Hataw na Afternoon Kings, and so on and so forth. Okay? Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa ating agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso sa Agrikultura. Aasenso ka! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.